again to our channel. Nandito naman kami sa Petit Jungle 3. But this time, dito sa loob ng bedroom ng mga plants. Bedroom ng mga plants na nasasabi because this is bedroom. Pero hindi pa natapos na bedroom. Kaya ginawa muna natin na nursery. Ayan. So ngayon, we have here this very big plant. This monstera. Look, ang ganda niya. Ganda ng, ayan o, Swiss cheese plant. Swiss cheese plant ang tawag dito dahil para siyang Swiss cheese. May butas-butas, slice-slice, ganyan. Ang ganda. At ito ay nanggaling pa sa, ang pinagmulan ng plant na ito ay sa Mexico pa. Southern Mexico. And then, naikalat na sa buong mundo halos. Unang nag-import nito from Mexico is Hawaii, Seychelles, at saka and so forth, and also in the Philippines. Ayan. Nakita mo? Kahit saan nandun na ang Monstera Deliciosa dahil napakaganda, very attractive, ang ganda, and then very rare ito, pero alam mo, tayong mga plant enthusiasts ay natuto tayong magpadami, kaya ayan tuloy, naikalat, na-spread all over. Kaya, ngayon, magpa-dami na naman ulit tayo. Nandito si Propagator! Tadadadadadadad! Ikaw, hindi mo naman ginagawa mo, pinapasok. Okay. Yan ang mga roots niya, guys. Alam mo, kaya hindi ko tinanggal, natatawa nga sa husband ko. Bakit? Ano iba ito kasi nakapatong dito. Eh paano naman kasi yung root niya na isa, ito sa Monstera ito, eh ano? Kumain ng ibang patpa. Ayan Naghanap siya Naghanap siya ng... Naghanap buhay siya. Naghanap siya kung saan siya makakain. Eh nakita niya may pagkain sa kabilang pat. Kaya ayan, ngayon ay... Nagtilaw po siya laing lupa. Ibang lupa, nagtilaw siya. Alam nyo kasi, ito ay rice hull. Gusto niya kasi ang rice hull. Dito naman sa kinataniman niya, doon sa binilhan namin, ay soil lang. Kaya yung long soil or yung natural soil for vegetable plants, yun ang ginamit. Pero lumaki din naman. Kaya lang, yun nga lang. Nakaamoy siya ng rice hull. Ayun. Tinuka niya si rice hull. Ayan yung orot ko. Gusto niya, lumaki pa yung ayan, tumaba. Tumaba ang root. Nakita mo, naghahanap siya kung saan siya makakain. At ang ganda nitong ganitong plant. Guys, ipapakita ko the whole plant. I-turn mo nga, papi. Pwede. Nag-brown-brown lang siya kasi, syempre, alam mo na. Ipakita natin ang view muna. Kasi, Laki. puputulan na natin. Ayan. Ang ganda ng mga dahon. Very big. Tingnan nyo ang back leaf. The back leaf. Kahit sa likod ng leaf ay napakaganda. No? Napakaganda. Tapos tingnan mo itong petiole niya. Flat na ganyan. Tapos dito nag-curve na. Tapos nag-round na. Ganyan, Wow. What a design. Grabe. This is called Swiss cheese plant. Ayan. Okay. Ngayon, ay kakatayin na namin dahil super na ang kanyang kinaroroonan. Pati rin dito, tingnan nyo naman ang root. Kaya nga sabi ko, asikasuhin natin, unti-unti ang plants natin. Ayan guys, yun nga maliliit, di ko na binidyo Ito lang malalaki. Gusto namin ipakita. Okay? Go. Go. Let us cut. Ooh. Oh my gosh, like. Ayan. Wow. Then, seal na natin muna. Seal. Ayan. Okay? Ayan, nakabaon talaga siya.
Ay sos, ang tigas Lalim yata Dami. Wow. Dami yung ugat. Saan pa iba? Grabe siya, talagang thriving. Oh, magaling ito. Daming ugat. Magaling mamuhay. Magaling Talaga naman. maghanap buhay ito. Galing maghanap buhay para sa sarili, guys. Para mabuhay. Tingnan mo Masipag nga to, naman yan, oh. masipag. Masipag kung saan nangangalakal. Masipag itong talim na ito. Ayan. Ayan na, guys. So, Ano ito? ito yung pat na paglagyan natin. Mabuti ito dahil malalim yan. Ito, total. Oh, Mother yan. yan. Mabigat Mother. yata. Oh, okay? Mother. Okay. Okay. Ilagay na natin dito. Si Mother. Okay lang ba yan o mas malaki kailangan? Parang mas malaki ito. Teka. Hawakan mo yan. May malaki. Mas malaki. Kunin ko yung malaki. Hindi siya magkasya dyan, so ito ang mas malaki. Ayan. Get it? Akin na yan. Okay? Yan mas malaki. Yan ang bagay sa kanya. And then, lagyan natin ng isang sako, medium. Ang bigat rin. Ang bigat, di ko kaya. Teka lang. Ako nang bahala ko may request ko muna ito. Ay, ang bigat naman. Request ko muna ito siya. No? Si... Hold mo ito. Ano? Hold mo ito kung ano yung sako. Okay. Hold natin. Tumawag yung aso. Ha? Tumawag yung aso. Patayuan ka. Ayan nga. Ayan, hold mo muna. Tingnan. Hmm. Sige, ilagay mo. Kita ba ito? Okay. Wow. Wala, di siya. Hawakan mo na. Ako na bahala ito. Okay. Ayan. Wow. Ayan, guys. Busog na siya ngayon. Wow. Galing. Busog na siya ngayon ng lupa. Ayan, matasatisfy ka na ngayon dyan. At yung mother plant ay magkakaroon pa ng baby yan. That's what I mean. Papadamihin natin para lalo pang kumalat si Monstera. Okay? Ayan. Ayan. Ang sarap na ng... Wow, ang ganda na. Ang sarap. I-mix na natin ito para... Oh, wow. At mix yung kanyang medium, guys. Yung dati niyang medium, minilagay din namin yung black na yung soil. Literally, soil talaga siya. Hindi yung medium na potting mix natin ginawa. I-mix Okay? natin kasi gusto niya. So, that's it. At para hindi siya mabigla. Okay? Ito, nagdala naman natin siya ngayon. Dito na ano. Ito. Tapos sa mother plant, dinagdagan ng bagong medium. Ayan. Yung aroid mix. Ayan. Okay? Wow! Wow! Ang sarap ng feeling lang pagka nakita mo yung plant mo ay nasa mabuting kalagayan na. Hindi na siya yung tutumba-tumba, no? Very nice na. Very nice feeling. Okay na? Okay na.
Ay, nako, pawis ka na. Ay. Basang-basa ka na. Ayun, Oh my God. Bihis uli. Bihis tayo. Ako nga rin eh, basang-basa eh. Ang init kasi dito ngayon guys. And then the other one naman. Ito namang isa. Yung mother plant dito lang natin nilagay, papi. Okay, may isa pa. So, let's putol na the other one. Ang haba ng roots. Kita mo yan, nakakaawa. Nasa labas ng pot. Yun ang sabi ko, aerial roots, it's very, very many. Very, very many. So many. Oh my gulay. Ayan na. Okay. Gamot. Okay. Ano? Wow. Grabe, ang ganda ng roots niya, oh. Grabe, no? Tumayo. Very nice. Okay lang ba yan? Okay lang. Ang ganda na. Hawakan ko. Hawakan ko para mag-stand. Okay, go. Okay. Oh. Yung dating 2 pots lang ng delisyosa natin ay naging 4. Di ba meron pang iba? Yan lang. I thought meron pang iba eh. Meron pa nga. Meron pa no? Sa labas no? Okay. Next time na. Ha? Kunin natin? Marami na ako na. Okay. So tama na ito? Pakibaliktad mo nga to. Uy. Okay. Bye-bye! Okay guys, thank you for watching. Please share naman itong video and then please like and comment. Thank you so much for watching and see you on the next video. Okay, take care. God bless. Love you guys. Bye-bye. Bye-bye! Bye-bye you! Magbibihis na kami! Ang pawis na!